Annyeong! Welcome to Cortesiano Family Vlog. Let's go! Ang recipe natin ngayon ay cheesecake. Ito ang mga ingredients ng ating napakasarap na cheesecake. Butter, cream cheese, graham powder, cornstarch, blueberry, eggs. Unahin natin ang crust ng cheesecake. Paggawa ng crust, kailangan natin ng graham powder. Ang exact measurement nito ay isinulat ko sa description box. Napakadali lang gawin ang cheesecake na recipe na to at paniguradong magugustuhan to ng inyong mga kids. Ilagay ang asukal na puti at ihalo lang ito. Add natin ang ating melted butter at i-mix. After nating i-mix, ilagay natin sa round pan. Ang round pan na gamit ko ay 7 inches by 2 inches. I-mixer na natin ang ating cream cheese. Dapat nasa room temperature siya para madali lang siyang i-mixer. Sa pagbibake, kailangan talaga ng pasensya. So, patience is a virtue. Dapat ay nasa fluffy at malambot siya bago natin ilagay yung egg. At saka dahan-dahan lang ilagay yung egg, isa-isa lang. Ayan na, naiba na yung texture niya. So, dumami yung volume pagkalagay ng egg. Add na naman ang isa pang. So, siguraduhin lamang na fresh ang egg na inilagay natin. Sa recipe na to, ang inilagay ko na cream cheese ay isang buo lang at saka ang inilagay ko na eggs ay 2. Medyo may kamahalan kasi yung cream cheese kaya tipid muna tayo sa ingredients. Pero masarap naman siya. So, i-add natin ang sugar at mix ulit para matunaw yung sugar. Ang exact measurement ng recipe na ginamit ko dito, huwag kayong mag-alala kasi inilista ko to sa description box. Add na natin ang 1 tablespoon na cornstarch at i-mix ulit.
Add natin ang vanilla extract, 1 teaspoon vanilla. Ayan, okay na. Pwede na natin tong i-transfer sa crust na ginawa natin, yung graham powder. Ang gamit ko pala dito na round pan, ang size niya ay 7 inches by 2. So, inubos ko yung cream cheese mixture at hinalo ko sa graham na crust. Ayan na. So, ang oven natin ay nakaset sa 160 degrees Celsius. So, i-preheat muna natin. So, niluto ko to, binake ko to ng around 45 minutes. Ayan na, luto na ang ating cream cheese cake. So, super sarap po nito. So, kahit isa lang yung cream cheese na ginamit natin, lasang-lasa talaga ang cheese at ang egg. So, it's tasting time na. Pagkatapos nitong inalis sa oven, kailangan mo na itong i-chill or i-freeze mga around 4 hours. So, ito na yung resulta ng cream cheese. Slice na natin ang ating cream cheese. Ayan na, napakasarap nito. Paborito to ng mga bata. So, thank you for watching and please like, share, and subscribe my videos. So, sa mga gustong may i-suggest o may mga tanong, comment lang kayo sa comment box below. Thank you!